Gandang hapon po. Yan o si Madam. Madam, marami ka na bang nakuha? Patingin. Okay na. Ito ay kusang tumutubo dito lang sa gilid ng kalsada. Natural po ito. Sigarilyas. Nagkarat lang po dito sa gilid. O si Madam. Namin yung nakuha. Hello Madam. Tingnan ko nga, patingin. Wow! Yun o, dami. Butin ko mga guys, yung sigarilyas sa kabundukan. Nandun pa sa taso, hindi maabot. No, hindi maabot. Ay, dito lang, hanapin mo lang yung mga bunga nakatago sa gilid-gilid. Oh. Ito kaso matigas na oh. Ayun. Salamat po sa panonood. Ganda ng view oh. Tayo sa gitna ng kabundukan pero tingnan mo yung kalsada. Pababa po to. Oh. Yung pa sa na, kasuksukan. You know, sa taas. Ano yung motor? Ano mga kasama dito sa bundok? Ang pangunahing sakyan dito, motor. Halos lahat ng mga kalalakihan dito may kanya-kanyang service eh. So, ang dami pa dito ma'am. Oh, nagkalat lang sa gilid-gilid mga gulay. May mga ampalaya pa dyan kaso ayaw na ni Madam kasi marami pang hindi naulam dun sa bahay, maraming stock. Oh yan, sigarilyas po dito lang po sa bundok yan, libre. Pero pag sa palengke ganitong kadami 20 na yan. Sa bundok nagkalat lang oh. Tingin. Ano na. Ulam mamayang hapon. Okay, uwi na po kami.